Bakit ninanais ng isang bansa manakop ng ibang lupain? At ikatlo, ano ang reaksyon ng ating mga ninuno sa pananakop ng mga Espanyol sa ating kapuluan? So okay ba sa kanila? Payag ba sila? Kontra ba sila? Natuwa ba sila? Nagalit ba sila? Okay, so aalamin natin yan ngayon. Okay, tuloyin natin. Kay kanina ang binigay ko sa inyong tanong ay ang kung ano ang kahulugan ng kolonyalismo. Okay. Okay, so tama kayo. Ang kolonyalismo ay isang uri ng patakaran ng tuwirang pagkontrol ng malakas na bansa sa isang mahinang bansa. Kay isinasagawa sa pagkontrol. So yun yung mga dahilan. Nakikita nila na mayaman tong bansang to, malaki tong bansang to, mahihina ang mga tao dito, sakupin natin yan. So tinatawag na kolonya o colony ang lugar o bansang tuwirang kinokontrol at sinakop ng isang malakas na bansa. Pinong panahon na ito, naging aktibo ang Europe o ang bansang Europa sa pagtuklas ng mga bagong lupain. So kontinente yan, di ba? Yung bansa lang ha, isang malaking kontinente yan. Napadali at napabilis pa ang paghahanap ng ibang bansang sasakupin gamit ang mga... Kay tatlo ang pangunahing layunin ng Spain sa pagtuklas ng mga lupain at pagsakop sa mga bansa. Ano-ano yun? Okay, so ito din yung layunin nila kung bakit gusto nilang sakupin ang Pilipinas noong unang panahon. Okay, so merong tatlo. Tatlong G. G na G na G. Okay, so meron tayong God, Gold, at Glory. Ano ibig sabihin yan? Okay, so kung makikita nyo yung mga simbolo, meron tayong Biblia, meron tayong dinto, at may corona. Okay, anong ibig sabihin yan? Kay unang-una, layunin ng mga Espanyol na may palaganap ang relihiyong Kristyanismo. Okay, so yung relihiyon talaga. So gusto talaga nila na ang lahat ay maipa-convert o mapabinyagan at maging Kristiyano o Katoliko. Kay sumunod, nais ng mga Espanyol na makuha ang mga kayaman ng taglay ng mga masasakop na lupain. Nung panahon kasi na isa, syempre kahit pag malakas yung kapangyarihan mo, marami kang minions, marami kang nasasakupan. So ibig sabihin, malakas ka. So yun din yung gusto nilang gawin dati. Kaya ang ikatlo, hangad ng mga Espanyol na makamit ang karangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa paggalugad ng mga bagong lupain. So parang naglalabanan sila dito, nagpapaagalingan sila. Sino ang maraming matutuklasan at masasakop na bagong bansa? Paagalingan. So kahit pala nung unang panahon, ganun na ano. Kasi panahon ng paggalugad at pagtuklon o paglalayag na pinamunuan ni Ferdinand Magellan noong 1519 hanggang 1522. Ma'am, bakit po ano lang, konti lang, 19, 20, 21, 22? Tatlong taon lang. Okay, so mamaya malalaman ninyo. Parang robot salita mo po. O hayaan mo na ako maging robot, Kriston. Kay si Ferdinand Magellan na isang Portuges na naglingkod sa hari ng Spain patungong Molucas Islands na kilala rin bilang Spice Islands. Kay noong 1518, inihain ni Magellan ang kanyang balak na ekspedisyon kay Haring Carlos ng Spain. So tinanggap ng hari ang alok ni Magellan na ipagkaloob sa Spain ang kanyang mga lupaing matutuklasan sa kanyang gagawing ekspedisyon. So sino ba tatanggi doon, di ba? So nagpaalam siya na, oh, mahal na hari, gusto ko pong maglayag. Hanap po ako ng bagong ruta, hahanapin ko ang Molucas Islands. At lahat ng mga bansang matutuklasan ko, ang mga lupaing matutuklasan ko, ay ibibigay ko sa iyo. Sino ba ang tatanggi doon? Binibigyan ka ng magandang regalo. Diba? So, syempre, nagsimula ng ekspedisyon ni Magellan. Yan. Ito yung kanilang hinahanap. Naghahanap sila ng isang ruta o magandang daan
papunta dito sa Molucas. Ang Molucas Islands o tinatawag ding Spice Islands ay isang pangkat ng mga pulo sa Indonesia. Ito ay matatagpuan sa timog na bahagi ng kapuluan ng Pilipinas. Okay, nabasa ko doon, akala ko po Espanyol si Magellan. Hindi po, siya isang Portuguese na naglilingkod sa hari ng Spain. Akala ko din dati, nung bata ako. Okay. Tanyag ang pulong ito sa mga Europeo dahil matatagpuan dito ang iba't ibang uri ng mga ginagamit bilang pampalasa sa pagkain. Ito ay cinnamon, luya, sili at nutmeg. Mataas din ang pangangailangan ng mga Europeo sa pampalasang ito, kaya hinanga nilang makontrol ang pulong ito. So nabasa natin, no? So, nung panahon na yan, mataas na yung demand para sa mga spices na to. Kaya gusto nilang malaman saan ito nakukuha, saan ito nanggagaling. So, hindi lang tayo bibili ng mga spices na to, sasakupin natin yung lugar kung saan ito talagang nanggagaling. At kukontrolin natin, tayo na ang magsusupply. Ang galing, ano? Okay, so yun yung goal, maghanap ng magandang route, magandang daan papunta dyan sa Spice Islands. Nagsimula ang ekspedisyon ni Magellan noong September 2015. Ay binigyan siya ng limang barko o limang caravel na may mga pangalang Trinidad, Concepcion, San Antonio, Santiago at Victoria. So yan yung ginamit nila. Ma'am, bakit po lima? Kasi syempre hindi lang naman si Magellan ang mag-isang maglalayag. Marami pa siyang kasama. Kasama ni Magellan si Antonio Pigafetta. Okay, sino naman si Antonio na ito? At bakit siya kasama? Okay, isa siyang manlalakbay at scholar na nagtatala ng mga halagang detalye sa naging paglalayag ni Magellan. Kasama siya sa 200 mahigit na tauhan sa maambisyong ekspedisyon. Okay, so parang siya ang secretary ni Magellan. Isa siyang nagdo-drawing din siya kung saan sila nakapunta, gumagawa din siya ng mapa, nililista niya yung mga mahalagang nangyari. Gumagawa siya ng journal. Yan. Kabilang sa mga isinakay sa barko, bago ang paglalayag ay syempre, supply ng pagkain, mga kagamitang pandigma at mga bagay na maaaring ipagpalit para sa pakikipagkalakalan. Syempre kahit saan tayo pupunta, dapat meron tayong baon. So, iyan ang mga baon nila. Okay, so tignan itong binilugan dito. Yung maliit na iyan, makitid na daan na iyan, yan ay tinatawag na Strait of Magellan. Yun. Nakita po yung daan na iyan na may mga arrow. So, ano ba yan? Yan ay isang anyong tubig na natuklasan ni Magellan na naguugnay sa Atlantic at Pacific Ocean na ipinangalan sa kanya. Natuklasan ito noong October 21, 1520. Okay. At sa ekspedisyon din ni Magellan na itala ang kauna-unahang pagtawid ng pinakamalaking karagatan sa daigdig, ang Pacific Ocean. So, binuloy niyo yun noong 1520. Ayan na, naitala na sila yung kauna-unahang nakatawid sa karagatan ng Pacific Ocean. Wala pang nakakagawa niyan, sila pa lang. Parating ng ekspedisyon ni Magellan ang pulo ng Guam noong March 6, 1521. Okay, sa pagdaong nila dito, nakakain sila ng sariwang pagkain at inumin. Tinawag din nilang islas. Sa ibakuhan ko naman aslas, ladrones. Parehas lang naman ang ibig sabihin yan ay pulo ng mga magnanakaw. Bakit? Kasi nang dumaong ang kanilang barko, ay ninakawan sila ng mga katutubo. So first time nakakita ang mga katutubo ng mga naglalakihang mga barko. So, nung bumaba ang mga
ang mga dayuhan para humanap ng makakain, sumampa naman ang mga magnanakaw doon sa kanilang barko at ninakawan sila. Kaya ang Pacific Ocean ang pinakamalaking karagatan sa daigdig. Pinangalanan ito ni Magellan ng Mar Pacifico o Payapang Dagat. Bakit? Dahil banayad ang alon at walang masamang panahon ang naranasan nila sa pagtawid sa karagatang ito. Okay, pero kahit napayapa ang dagat, ay marami ang nagkasakit at ang ilan ay nasawi. Bakit? Di ba sobrang tagal nilang nagbibiyahe? Ha? So hindi maiiwasan niya sa pagbabago ng panahon o kaya na may nakakuha sila ng, ano, ng virus. So, nakasakit yung iba at namatay. Patuloy ng paglalayag ni Magellan, pakanluran, nakarating sila sa Pilipinas noong March 16, 1521. So, tandaan ang date. March 16, 1521. Ayan na, nakarating na sila. Pinangalanan niya Pilipinas na Archipelago de San Lazaro. Bakit? Dahil kapistahan ng naturang santo ang araw na ng mga Espanyol sa Humunhun Islands. Okay? So, welcome naman sila, ha? Welcome, welcome, welcome sa Humunhun Islands. So, dinalan pa sila ng katutubo ng mga pagkain. At bilang gantimpala, ibinigay ni Magellan ang ilan sa kanilang mga produkto tulad ng salamin, maliliit na batangaw, at kinang dumaong naman sa Limasawa Island, ang barko ni na Magellan. So ang Limasawa ay nasa ibaba ng Leyte. Okay, so naging mabuti ang pagtanggap ng mga katutubo sa mga Espanyol sa pulong ito. Naghandog pa ng regalo si Raja Colombo. So ano yung sino si Raja Colombo? Siya ang namumuno sa Limasawa Island. Naghandog siya ng isang basket na luya at ginto kay Magellan. Pero, tinanggihan ito ni Magellan. At nakipagsanduguan din si Magellan kay Raja Colombo bilang simbolo ng kanilang pagkakaibigan. Alam niyo ba yung sanduguan? Okay, so ito yung hinihiwa, yung pulso. Dito sa may kamay ninyo, di ba? Yung taas ng kamay nyo, kung saan nyo nakikita yung mga ugat natin dyan. So, yan yung pulso. Pag hinawakan nyo yan, mararamdaman nyo yung pintig ng pulso nyo. Yes po. So, yan. Nakipagsanduguan, hiniwa yan, itinikit yan doon sa pulso naman ni Raja Colombo. Yan. So, nakipagsanduguan siya o blood compact kay Magellan. Okay. So, sa Limasawa Island din, naganap ang kauna-unahang misa na pinangunahan ni Padre Pedro de Valderrama noong March 31, 1521. So, nakakalahating buwan na si Magellan sa Pilipinas. Yes po, nagkaugnay yung pulso sa pulso. Yan, sabi dyan, para iisa ang dugong dumadaloy sa kanila. Ang dalawa, magkapatid na sila, friends na sila, besties. Okay, so umalis din si Magellan sa islang ito. Bakit? Dahil sa kawalan ng sariwang makakain. Okay, saan sila sumunod na pumunta? Sila ay pumunta sa Cebu na ang dating pangalan ay Sugbo. At nakilala nila si Raja Humabon. Okay, so naging magiliw din ang pagtanggap ni Raja Humabon sa pangkat ni Magellan. So nakipagsanduguan din siya at tinanggap niya ang kauna-unahang pagdibinyag kasama ang iba pangkat ni na Magellan. Naging maganda ang pagtanggap sa kanya sa kanilang pangkat ng mga katutubo. Ha? Totoo naman, di ba? Kaya nga kilalang-kilala ang mga Pilipino sa pagiging pagiging hospitable. Tayo kasi kahit di natin kakilala, kinakausap natin. Lahat kinakaibigan natin. So sa unang panahon pa lang, ganyan na yung ating mga ninuno. Kahit nadayuhan pa yan, talagang wini-welcome natin yan at pinakikisamahan ng maganda.
Okay, so sirahang humabon pa rin. Okay, pininyagan na sirahang humabon at ginawang Carlos ang kanyang pangalan. So, bakit Carlos? Ipinangalan siya sa hari ng Spain na si Haring Carlos. Kaya ang kanya namang asawa ay bininyagan din at pinalitan ang pangalan. Ginawa siyang si Juana. At binigyan pa siya ni Magellan ng imahe ng Santo Niño o imahe ng Batang Jesus bilang regalo. Kaya nang dumaong sa Mactan ang mga Espanyol, hindi naging maganda ang pagtanggap ng pinuno ng Mactan ay si Dato Lapu-Lapu. So merong isang katutubo na si Zula ang nagudyok sa mga Espanyol na kalabanin si Lapu-Lapu. Dahil sa una pa lang ayaw na ni Lapu-Lapu sa mga Espanyol. Bakit? Hindi maganda ang kanyang pakiramdam, ang kanyang vibes dito sa mga dayuhang ito. So ramdam na niya totoong purpose ng pagdating ng mga Espanyol. At naganap ang labanan sa Mactan noong April 27, 1521. So, isang katutubo, kaya sila nagalit. Pero syempre, ang mga katutubo ay ligas na matatapang. Hindi sila pumayag na basta ganun na lang nasunugin ang kanilang mga pag-aari. Kaya, gamit ang mga panangkawayan ay magiting silang lumaban sa mga dayuhan. Ayan na nga, naganap na ang makasaysayang labanan sa Mactan kung saan nasawi si Magellan dahil natamaan siya sa kanyang ulo, braso at binti ng mga panang may lason sa dulo. Hey, tignan niyo yung kasuotan ng mga Espanyol. Karamihan dyan, parang meron silang armor, parang mga bakal yung kanilang damit. So, kailangan dun mo patatamaan dun sa parte na walang balot. Diba? At ang gamit ng mga katutubo sa kanilang pangangaso, ba nanguhuli sila ng mga baboy damo o na iba pang mga hayop sa gubat? Yung palaso nila, yung kanilang pana, ay mayroong lason sa dulo. So, yun din ang ginamit nila sa pagkipaglaban sa mga Espanyol. At dito nagwakas ang makulay na buhay ni Ferdinand Magellan. Kaya saglit lang yung kanyang ekspedisyon sa Pilipinas. Okay. So nagbunyi ang mga katutubo sa kanilang tagumpay. At bilang huling ganti, sinunog nila ang barkong Concepcion. Tumakas ang mga Espanyol na nakaligtas sa labanan. Siyempre, kailangan mong gumawa ng paraan kung gusto mo pang mabuhay. Ipinagpatuloy ng mga Espanyol na nakaligtas ang kanilang paglalayag. Narating nila ang Molucas at nakipagpalitan ng mga produkto para sa mga pampalasa na talagang yun yung goal na hinahanap nila, di ba, yung mga pampalasa. At sa pag-alis sa Molucas, ang barkong Victoria na lamang ang naglayag pabalik sa Spain. At nakarating sila doon sa Spain noong September 22, 1522. Pero nyo ha, yung Molucas ay nasa Indonesia. 1521 yan ha. Nakarating sila sa Spain pabalik 1522 na. Ganon katagal magbiyahe o maglayag noong panahon na yan. At ilan na lang ang nakabalik ng buhay sa Spain? 18 na lang. So nagsimula sila sa mahigit 200 katao na naglayag, ang nakabalik na lang ng buhay sa Spain ay 18. Okay, ang namuno sa paglalayag ng barkong Victoria ay si Juan Sebastian Elcano. Okay, tuloy natin yan. Ang pugi pala, no? Okay. So ano ang epekto ng ekspedisyon ni Magellan? Kay una, napatunayan nila na bilog ang daigdig at tamang paniniwala ni Columbus tungkol sa hugis nito. Ang
taitig dahil sa mga datos na itinala ni Antonio Pigafetta. Sila talaga ng mga lupaing mayayaman, lalong naging interesado ang hari ng Spain sa kanilang mga natuklasang lupain. Mas lalo siyang naging eager na manakop pa ng mga bansa dahil nakita nila na talagang marami pang bansa o mga lupain na hindi pa nadidiscover. Okay po. Okay. Sino naman si Ruy Lopez de Villalobos? Okay, siyang nagpatuloy ng mga ekspedisyon. Siya naman ang nagpasimula ng ekspedisyon sa Mexico. Okay, pagkaraan ng 3 buwang paglalayag, nakarating ang kanyang ekspedisyon sa Mindanao. Okay, ulit, galing siya ng Mexico. 3 buwan nang lumipas, nakarating siya sa Mindanao. At sa kanyang ekspedisyon, pinangalanan niya ang Leyte bilang Las Islas Filipinas bilang parangal kay Haring Felipe na naging hari. At kalis na ang pangalan ng ating bansa, La Lobos. Okay, yan. Kanina niyo pa naririnig si Haring Felipe, ikalawa ng Spain. Siya ang unang opisyal na hari ng Espanya mula 1556 hanggang 1598. At siya talaga yung masigasig na hari na naglalayo na sakupin ang kapuluan sa silangan. Yung Pilipinas. Tandaan nyo, sa kanya ipinangalan ang Pilipinas kay Haring Felipe. Las Islas Filipinas. Sino naman ito? Ito po si Miguel Lopez de Legazpi. Isang opisyal ng Mexico na itinalaga ni Haring Felipe ng Spain na pangunahan ng ekspedisyon pabalik sa Pilipinas. Sino ang kanyang kapartner? Kay si Andres de Urdaneta. At si Miguel Lopez de Legazpi din ang naging gobernador sa Pilipinas. Ito yung kanyang paglalayag. Yung timeline ng kanyang pagdating sa Pilipinas. Kay November 19, nagsimula ang kanyang paglalayag. February 13, pero yung ganyan, November, December, January, February. So, 4 buwan, nakarating siya sa Samar. Okay. March, nakipagsanduguan kay Sikatuna sa Bohol. At April 27, nakarating siya sa Cebu at nagtatag ng pamayanang Espanyol doon sa Cebu. So, nagtagumpay sila dito ng konti, nakapagtayo siya ng pamayanan. Okay, si Martin de Goiti ang itinalaga ni Miguel Lopez de Legazpi bilang pinuno ng puwersang Espanyol na nasasakop sa Maynila. Yan na. So, una Cebu, diba? So, kailangan na mag-expand. Parang yung nilalaro nyo, di ba? Hindi naman tayo nakukontento doon sa maliit lang na area ng pinaglalaroan nyo. Mag-e-expand kayo. So, ganun din dito. So, from Cebu, i-expand ang kapangyarihan at sakupin ang Maynila. So, sa Maynila, nakilala niya si Raja Matanda at si Raja Sulaiman na naging magiliw pang pagtanggap sa kanila dahil akala talaga nila at sila ay naniwala na dala nila ang kapayapaan at pakikipagkaibigan. Pero sa huli, tama si Kit, ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa labanan at magtagumpay ang mga Espanyol laban sa kanilang mga namumuno at nasakop ang Maynila noong May 19, 1571. Ayan. At tuluyan na ngang napasa ilalim ang Maynila sa pamamahala ng mga Espanyol. Okay. Kinilala ang Maynila bilang isang syudad o lungsod ng Spain June 20 ng panahon. Okay. Ano ang epekto ng mga pananakop na ito? Okay. Una, merong dalawang main
Ha? Ang unahing epekto. Una, nahikayat sa relihiyong Katoliko-Romano ang halos buong bansa. Ikalawa, nabuo sa lipunang Pilipino ang sektor ng mga elitistang may-ari ng malalaking lupain na hanggang sa kasalukuyang panahon ay nagtatamasa ng kaginhawaan dulot ng lumang yaman. Kaya ano ang ibig sabihin nito? Kaya nung dumating kasi yung mga Espanyol, nagkaroon na ng grupo, di ba? Merong mayaman at merong mahirap. Nagkaroon na ng angkan-angkan na mayaman dahil sinakop din nila yung mga mayayamang lupain. So, ano yan? So hanggang ngayon, dala-dala nila yung yaman na yan. So dyan nagtatapos ang ating lesson.